lapis guys. Lapis sa laikong. Gila ko yung pulditing kayo mo itong to. Lapis. Amin ako yung pulditing kaya? Oo. Isang bakal? Dapat talaga titikila rin. Yan guys, oh, pinamano guys, oh. Lapis sa laikong. Lapis sa laikong. Ano yan? Lapis. Ay, pagkagdanak yan, kakalanin para kung siguro mo, kabayan na. Hindi na eh. Hindi na pa niya ako. Ayan, panagalan eh. Sabi. Ayan na. Putol na. Yun. Yan guys, oh. Laki. Hindi ka mo, ano na yung lapis mo? Parang takot yung ano. Ha? Lapis, oh. Lapis. Hindi. Makunat daw yung balat niya, kaya ayaw niya. Tataya ka rin lapis. Makunyat lang ka ng balat din, niya inobri. Naglalangit ang lapis eh. Makunyat lang ka ng balat, niya inobri. Tataya, naikit. Puri ka na. Lapis ng ang layong kumain yan. Ang layong kumain. Guys, tira, guys. Dala. Anong laut na? Ang layong kumain yan, guys. Oh, Ha? hindi. Ano? Ang bulit na katas na eh. Eh, sakit na laut ko na nga. Ano eh? Ginabit siya. May bago ka, may mga Laki par. kaliya ka. Nagkakatastas eh. Kaya na, lapis siya mo. Orelo, lapis lahat. Guys. Puro lang. Oh, pepuri. Oh, ano pinakatastas niya? Talaga. Meron na naman yan, oh. Lapis. Wala to, wala naman. Lapis. Sa laikom na naman yan. Puro lapis. Balong lapis siya, magigilid lang eh. Guys. Balo, lapis gigilid. Guys, tira. Oh, yung dagya po. Eh guys, lapis na naman. Magkaya po. Kaya nga tagalan yan malabara ko ka. Buti na po yung kanin, bakit? Bakit? Eh guys, oh. Lalaki. Yung mga tumakit. Kapalitan na ng lapis. Dami na. Agkas yung lapis, oh. Guys. Agkas ng lapis. Alam ka na sa akin, eh. Ano pang panatid ang mga kanyan, pag-trolling ka, iwar niya kabaitan, nakarapang apan. Tayo na nga, sapak yun. Yan, tunay yan. Lapis siya yan. Tunay yan, lapis. Yan. Yan. Taka. Ay, putol. Tunay. Ay, ano, barakuta. Kinain. Lintik na. Sana ka to na. Ayan guys, oh. Nadali na ang barakuta. Ito ko na.
sabi. Ito. Sana naman. Oh, sunod-sunod na. Sunod-sunod. Eh, dugla naman yun. Sabi, puta ka na ng barakuda. Mga tagol lang. Ayun, tama. Sana, yan na naman yung barakuda. Ayan na guys, oh. Eh, parang yun. Sanigdanan yung putik ka naman. Oh, Ayan, putol na naman sa barakuda guys. Ayan, putol na. sana putik niya na naman. Laot na pangunita. Ha? Oh. Ayan kita. Sige, playe. Sige. Tira! Kumain sa akin, hindi na ko eh. Ngayon sa kanya kumain. Naba na playe. Sure! Wala yung kita ko lang ito. Sure! Wala yung kita ko lang ito. Ayan guys, ison guys. Sure! Wala yung kita ko lang ito. Eh, wala yung kita ko lang ito. Yan, ulit niya. Sure! Wala yung kita ko lang ito. Yan. Sure! Wala yung kita ko lang ito. Shane? Iyo. Tunay yan, tunay yan. Tunay yan. Ayan na guys, oh. Sumagit. Oh. Ay, tama, sabi. Wala mo. Tali. Ayan guys, ang laki, oh. Yan o, pinaghahagat ng barakuda guys. Lagat ng mga barakuda. Ayan yung huli guys, oh. Dalawang putol. Ayan. Wala yung naputol guys, oh. Alam mo lang guys, bakit mo brush yan? Ibong baterya.
na guys. Lapis guys. Lapis sa laikong. Gila ko yung bulletin kayo mo itong to. Lapis. Kami na ko yung pulsiting kaya. Oo. Isang bakal. Dapat talaga didikit na rin. Yan guys, oh, pinamano guys, oh. Lapis sa light. Lapis sa light. Ano yan? Lapis. Ay, puta, dalag kaya kakalanin para kung siguro mo, kabayan na. Hindi na eh. Hindi na pa niya ako. Ayan, panagalan eh. Sabi. Ayan na. Putol na. Yun. Yan guys, oh. Laki. Lapis mo, parang takot yung ano. Lapis, oh. Lapis. Hindi. Makunat daw yung balat niya, kaya ayaw niya. Datanya ka rin lapis. Makunyat lang ano balat din, ngayon obri. Kaya galangit ang lapis eh. Makunyat lang ano balat, ngayon obri. Tatanya yan, naikit. Puring ka na. Lapis na ko. Hindi na po yan yung lapis sa light ko. Yun. Ang layong kumain yan. Ang layong ko yan. Guys, tira, guys. Dala. Anong laut na? Ang layong kumain yan, Jay. Oh, Ha? hindi. Ano? Ang bulis na kapas niya eh. Eh, sakit na laut ko na nga. Ano? Tingnan ka. Nabit siya. May bago ka, meron. Laki parang. Aliya ka. Nagkakapastas niya. Kaya na, lapis siya mo. Orero, lapis lahat. Kinakain na naman sa... Guys. Lapis mo lahat. Puro lang. Bro, favorite. Ano pinakatastas niya? Talaga. Meron na naman dyan, oh. Lapis ka. Wala to, pinana naman. Lapis ka. Lapis sa laikom niya naman yan. Puro lapis. Balong lapis eh, magigilid lang eh. Guys, tira. Balong-balo, lapis gigilid mo. Guys, tira. Yung dagya po. Eh guys, lapis na naman. Magkaya po. Dali nga, tagalan yan magabarakuda nga. Huwag ka rin kung kanin, bakit? Bakit? Yeah guys, oh. Lalaki. Kinain mo ng lapis sa white today, yung mga tumagis. Kapalitan na ng lapis. Dami na. Agkasin yung lapis, oh. Guys. Agkas ng lapis. Ayaw ka na sa akin, eh. Pang panatid ang mga kanyan, pag-trolling ka, iwar niya kabay ta, nakarapang apan. Tayo nga, sapak yun. No? Yan, tunay yan. Lapis siya yan. Tunay yan, lapis. Yan. Ayan. Taka. Ay, putol. Tunay. Ayan o, barakuda. Kinain. Lintik na. Kanigano, no? Sana ka tugon na. Ayan guys, oh. Nadali ng barakuda. Tugon na.
naman. Oh, sunod-sunod na. Sunod-sunod na. Eh, tugla naman yun. Oh. Guys! Iwanan! Bisa rin, puta ka na ng barakuda. Mga tagol lang. Ay, tama. Yan na naman barakuda. Lele, pati ka lele! Ano pa oh? Ayan na guys, oh. Eh, parang bilis mo sa nagdanan yung putik yan naman. Oh, Ayan, putol na naman sa barakuda guys. Ayan, putol na. Pero, parang putik niya na naman. putong lahat eh! Dalawa lang putulong! Oh! Ayun na! Laot na pamunita. Ano yung sabi? Ha? Oh. Yun! Yun! Ayan kita. Sige, playe. Sige. Guys! Tira! Kumain sa akin, hindi na ko eh. Ngayon sa kanya kumain. Haba na playe. Yun! Wala yung pinita ko dito. Yun! Wala yung pinita ko dito. Guys, sound guys. Yun! Wala yung pinita ko. Yan! Ngayon, wala yung pinita ko rin. Yun! Wala yung pinita ko rin. Yan! Yun! Wala yung pinita ko rin. Shane? Iyo. Tunay yan. Tunay yan. Ayan na guys, oh. Sumabit. Oh. Ay, bala, sabit. Ano mi? Tadi. Ang guys, ang laki, oh. Yan ang pinaghahanap ng parakuda guys. Lagat ng mga parakuda. Ayan yung uli guys, oh. Dalawang putol. Ayan. Wala yung naputol guys, oh. Alam mo natin guys. Bye. Sabi siya. Ipong baterya!
ka ng tira. Yan na guys. Lapis guys. Lapis sa laikong. Gila ko yung bulletin kayo mo itong to. Lapis. Amin ako yung bulletin kaya. Oo. Isang bakal. Dapat talaga didikit na rin. Yan guys, oh. Pinamano guys, oh. Lapis sa light. Lapis sa light. Ano yan? Lapis. Ay, puta, dalag kaya kakalanin para kung siguro mo, kabayan na. Hindi na eh. Hindi na pa niya ako. Ayan, panagalan eh. Sabi. Ayan na. Putol na. Yun. Lapis. Yan guys, oh. Laki. Tingnan mo, ayaw na yung lapis mo. Parang takot yung ano. Ha? Lapis, oh. Lapis. Hindi. Makunat daw yung balat niya, kaya ayaw niya. Una. Ha? Una. Tagat. Datanya ka rin lapis. Makunyat lang ano balat din, ngayon obri. Kaya galangit ang lapis eh. Makunyat lang ano balat, ngayon obri. Tatanya, lekit. Purin ka na. Lapis na light ko. Hindi na po yan yung lapis na light ko. Lord, ang layong kumain yan. Ang layong niya yan. Guys, tira, guys. Dala. Anong laut na? Ang layong kumain yan, guys. Oh, Ha? hindi. Ano? Ang bulis na kakastas na eh. Eh, sakit na laut ko na nga. Ano eh? Nabit siya. May balo ka, may Laki parang. mali ka. Nagkakastas niya. Kanina, lapis siya mo. Orero, lapis lahat. Kinakain na naman sa... Guys! Lapis na. Puro lang. Oh, favorite! Oh, ano pinakakastas niya? Talaga? Meron na naman dyan, oh. Lapis ka. Wala na, ano naman? Lapis ka. Lapis sa laikom niya naman yan. Puro lapis. Balong lapis eh, magigilid lang eh. Anong balo? Lapis sa gigilid niyo. Oh, yun ang dagya po. Eh guys, lapis na naman. Magkaya po. Pero nga, tagalan yan malabar ako ka. O, teleponin ka din, bakit? Bakit? Eh guys, oh. Lalaki. Yung mga tumagis. Kapalitan na ng lapis. Dami na. Agas yung lapis, oh. Guys. Agas ng lapis. Ayan ka na sabi. Ano mag pangpana di da makanyan, pag-trolling da. Iwar niya kabay ta nakarapang papan. Tay dana ay sapak niya. No. Yan, tunay yan. Lapis yan. Tunay yan, lapis. Yan. Ayan. Taka. Ay, putol. Tunay. Ayan o, barakuda. Kinain. Lintik na. Sana ka to na.
Ayan guys, oh. Nadali na ng barakuda. Ito ko na. Tanado ko na, oh. Ang laki, oh. Eh, tanado ko na. Tabi, sabi. Ito. Tana naman, oh. Sunod-sunod man. Sunod-sunod. Eh, tukla naman yun. Sabi, puta, karanin ng barakuda. Ah, matagod lang. Ayan, tana ka ni Tana. Yan na naman barakuda. Ayan na guys, oh. Eh, parang yan. Puta ni Tana niya. Putik ka naman. Oh. Ayan, putol na naman sa barakuda guys. Ayan, putol na. Tana, putik niya na naman. Laot na pangunita. Una isa na. Ha? Una. Oh. Yun! Yun! Kita, sige, play. Sige. Guys, tira! Kumain sa akin, hindi na kuha eh. Ngayon sa kanya kuha eh. Taba na play. Yun! Wala yung pinita ko lang ito. Yun! Wala yung pinita ko lang ito. Guys, sound guys. Yun! Wala yung pinita ko lang ito. Ayun, wala yung pinita ko lang ito. Yan, ulit. Yun! Wala yung pinita ko lang ito. Yan! Yun! Wala yung pinita ko lang ito. Iyo. Tunay yan, tunay yan. Tunay yan. Yan na guys, oh. Sumabit. Oh. Ay, tama, sabi. Ano mo? Tali. Yan guys, ang laki, oh. Yan ang pinaghahanap sa barakuda guys. Yan. Lagat ng mga barakuda. Yan yung uli guys, oh. Dalawang putol. Ayan. Wala yung naputol guys, oh. Alam mo lang din guys. Bahay mo braso. Ibong baterya.
ka ng tiyak. Yan na guys. Lapis guys. Lapis sa laikong. Ila ko yung full dating kaya mo itong lapis. Kuya. Amin ako yung pusiting kaya. Oo. Isang bakal. Dapat talaga titikil na rin. Yan guys, oh, pinamano guys, oh. Lapis sa light. Lapis sa light. Ano yan? Lapis. Ay, putag na kaya kakalanin para kung siguro nga, kabayan na. Hindi na eh. Hindi na pa niya mo. Yan, panagalan eh. Sabi. Ayan na. Putol na. Yun. Lapis. Yan guys, oh. Laki. Akala ko eh. Tingnan mo, ano na yung lapis mo? Parang takot yung ano. Ha? Lapis, oh. Lapis. Hindi. Makunat daw yung balat niya, kaya ayaw niya. Suga. Ha? Suga. Suga. Nakaya ka rin lapis. Makunyat lang ano balat din, ngayon obri. Kaya ngarangan ka lapis eh. Makunyat lang ano balat, ngayon obri. Nakaya, laikit. Purin ka na. Lapis na laiko. Hindi na po yan yung lapis na laiko. Yun. Ang layong kumain yan. Ang layong ganyan. Guys, tira guys. Dala. Kulang. Ganang laut na. Ang layong kumain yan, Jay. Oh, Ha? hindi. Ayun, ang bulis na tas niya eh. Eh, sakit na laot ko na nga. Ano eh, Nabit siya. Kaya bago ka, kaya mo. Ano kayo par? Maliya ka. Nagkakatastas niya. Pwede na, kaya na. Lapis siya mo. Orelo, lapis lahat. Kinakain na naman ito. Guys. Puro lang. Oh, pemore. Oh, ano, piyakatastas niya. Talaga. Meron na naman dyan, oh. Lapis ka. Wala daw, wala na naman. Lapis ka. Lapis sa laikom niya naman yan. Aga. Puro lapis. Ngalong balong lapis eh, magigilid lang eh. Guys. Balong-balo, lapis gigilid mo. Guys, tira. Oh, lulundag niya po. Eh guys, lapis na naman. Magkaya po. Dali nga, tagalan yan malabarakuda ka. O, telephone ka din, budget. Bakit? Eh guys, oh. Lalaki. Yung mga tumatis. Kapalitan niya ng lapis. Dami nga, arkas yung lapis oh. Guys. Arkas ng lapis. Ayan ka na talaga sa akin, eh. Ano mo, pang panatid na mga kanyan, pag-trolling ka, diwar niya kapaitan, nakarapang apan. Taga na, ay sapak yun. No? Yan, tunay yan. Lapis siya yan. Tunay yan, lapis. Yan. Ayan. Taka. Ay, putol. Tunay. Ayan o, barakuda. Kinain. Lintik na. Sana ka to na.
Nadali na ang barakuda. Ito ko na. Dalato ko na, oh. Ang laki, oh. Eh, dalato ko na. Ta, sabi. To. Sana naman, oh. Sulit-sulit na. Sulit-sulit na. Eh, na naman yun. Guys! Kulonan! Bisa rin po kalanin ng barakuda. Mata ko na. Ay, tama. Yan na naman yung barakuda. Sabi! Lele, pati ka na niya! Ano pa, oh? Ayan na guys, oh. Eh, parang niya. Pusanig dana niya. Putot ka naman. Oh. Ayan, putol na naman sa barakuda guys. Hey! Ayan, putol na. Hey, oh! Dana, putot niya na naman. Putol lahat, eh! Dalawa na yung putol. Oh! Pati ka. Laot na pamunita. May isa na. Ha? Una. Oh. Yun! Yun! Kita, sige, playe. Sige. Guys! Tira! Kumain sa akin, hindi na kuha eh. Ngayon sa kanya kumain. Tapa na playe. Yun! Wala yung pinapakain ko. Yun! Wala yung pinapakain ko. Ayan guys, ison guys. Yun! Wala yung pinapakain ko. Ayun, wala yung ganito orange. Yan, o, yan, yan. Yun, wala yung ganito orange. Yan. Yun, wala yung ganito orange. Shane? Iyo. Tunay yan. Tunay yan. Ayan na guys, oh. Sumabit. Oh. Ay, tara, sabi. Ano mo? Tani. Ang guys, ang laki, oh. Wala ko wala, may hati na kayo ko. Yan ang pinaghahanap ng barakuda kan. Lagat ng mga barakuda. Ayan yung uli guys, oh. Dalawang putol. Ayan. Wala yung naputol guys, oh. Alam mo lang kahit. Bahay mo pala siya. Ibong baterya.
Lapis guys. Lapis sa laikong. Ila ko yung pulditing kayo mo itong to. Lapis. Sabi na ko yung pulsiting kaya. Oo. Isang bakal. Dapat talaga titikil na rin. Yan guys, oh, pinamano guys, oh. Lapis sa laikong. Lapis sa laikong. Ano yan? Lapis. Ay, pagkanta na kaya kakalanin para kung siguro mo, kabayan na. Di na eh. Di na pa niya ako. Yan, panagalan eh. Sabi. Ayan na. Putol na. Yun. Yan guys, oh. Laki. Tingnan mo, ayaw na yung lapis mo. Parang takot yung ano. Lapis. Ate. Makunat daw yung balat niya, kaya ayaw niya. Nataya ka rin lapis. Makunyat lang ka ng balat din, ngayon obri. Kaya langit ang lapis eh. Makunyat lang ka ng balat, ngayon obri. Nataya, laikit. Puring ka na. Lapis na laikong. Sino po yan yung lapis ka laikong? Lord, ang layong kumain yan. Ang layong ganyan. Guys, tira, guys. Dala. Anong laut na? Ang layong kumain yan, Jay. Oh, Ha? hindi. Ano? Ang bulit na katas na eh. Eh, sakit na laut ko na nga. Ano eh? Nabit siya. May balo ka, may Laki parang. balo ka. Uwan, nagkakatastas mo. Pwede na, lapis siya mo. Orelo, lapis lahat. Sinakain ko naman ito. Guys. Puro lang. Oh, pepure. Oh, ano pinakatastas niya? Talaga. Meron na naman dyan, oh. Lapis ka. Wala na naman. Lapis ka. Sa laikom niya naman yan. Puro lapis. Balong lapis siya, magigilid lang eh. Guys. Anong balo? Oh, lapis gigilid mo. Guys, sila. Oh, yung dagya. Eh guys, lapis na naman. Magkaya po. Pero nga, tagalan yan malabar ako ka. Kung teleponin ka rin, bakit? Bakit? Eh guys, oh. Lalaki. Lapis sa lighting day, yung mga tumagis. Kapalitan na ng lapis. Dami na. Agkas yung lapis, oh. Guys. Agkas na lapis. Ayan ka na sa akin, eh. Ano ka naman ang panatid ang mga kanyan, pag-trolling ka, iwar niya kabay ta, nakarapapan. Kaya na ang sapak yun. No? Yan, tunay yan. Lapis yan. Tunay yan, lapis. Yan. Taka. Ay, putol. Tunay. Ayan o, barakuda. Kinain. Lintik na. Tanga ka to na. Ayan guys, oh. Nadali na ang barakuda. Ito ko na. Tanga
sabi. Ito. Sana naman, bro. Kulot-kulot na. Kulot-kulot na. Eh, na naman yun. Guys, guys, guys! Iwanan! Sabi, puta ka na ng barakuda. Mga tagol lang. Ayun, sana. Yan na naman barakuda. Rele, patagalan na! Alam ka, oh! Ayan na guys, oh. Eh, para niya. Putanang-tanang yung putik ka naman. Oh, Ayan, putol na naman sa barakuda guys. Ayan, putol na. Kayo! sana putik niya na naman. Putol lahat, eh! Dalawa na yung putol! Oh! Isa! Laot na pamunita. Isa na. Ha? Oh. Yun! Yun! Kita, sige, play. Sige. Guys, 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 tira! Kumain sa akin, hindi nakuha eh. Ngayon sa kanya kuha eh. Aba na play. Yun! Wala yung pinitawaran ito. Yun! Wala yung pinitawaran ito. Guys, bison guys. Yun! Wala yung pinitawaran ito. Eh, wala yung pinitawaran ito. Yan, yan, yan. Yun! Wala yung pinitawaran ito. Yan! Yun! Wala yung pinitawaran ito. Shane? Iyo. Tunay yan, tunay yan. Tunay yan. Yan na guys, oh. Sumabit. Oh. Ay, tama, sabit. Ano mo? Tali. Ang guys, ang laki, oh. Ayun, pinaghahanap sa barakuda guys. Lagat ng mga barakuda. Ayan yung huli guys, oh. Dalawang putol. Ayan. Wala yung naputol guys, oh. Alam mo lang kahit, bahay mo brush yan. Ibong battery!
guys. Lapis guys. Lapis sa laikong. Ila ko yung bulletin kayo mo itong to. Lapis. Ang ilo ko yung bulletin kaya? Oo. Isang bakal? Dapat talaga titikit na rin. Yan guys, oh. Pinamano guys, oh. Lucky sa light. Kaya sumama siya sa anak pabalik sa biya. Ano yan? Lapis. Ay, patagdalag yan. Kakalanin para kung siguro mo, kabayan na. Hindi na eh. Hindi na pa niya mo. Yan, panagalan eh. Sabi. Ayan na. Putol na. Yun. Yan guys, oh. Laki. Hindi ka mo. Ayaw na yung lapis ko. Parang takot yung ano. Lapis. Hindi. Makunat daw yung balat niya, kaya ayaw niya. Kaya naubos ang 50,000. Kailangan magpatuloy maglaro. Itong walang limitasyon. Lataya ka rin lapis. Makunyat lang ano balat din, nga yung obri. Kailangan ang lapis eh. Natalo ng ilang daan. Makunyat lang ano balat, nga yung obri. Lataya yan, Eket. Purin ka na. Lapis na light ko. Gagawa ako ng parang tao. Okay ba? Minsan. Teka mo yan, lapis sa light ko. Lord, ang layong kumain yan. Ang layong yan. Guys, tira, guys. Kasi Dala. ako nag-enjoy ko lang. Anong laut na? Ang layong kumain yan, Jay. Oh, Ha? hindi. Ano? Ang bulis sa atas niya eh. Eh, sakit na laut ko na nga. Ano yan? Laut siya. May bago ka, may bago. Laki parang. Mali ka. Hindi sila matatalo. Uwan, nagkakatastas niya. Pwede na, kaya na. Lapis siya mo. Orero, lapis lahat. Guys. Puro lang. Oh, pepure. Uwan, nagkakatastas niya. Talaga. Meron na naman dyan, oh. Lapis lahat. Wala daw, sana naman. Lapis Lapis sa lahat. laikom niya naman yan. Puro lapis. Balong lapis siya, magkikilid lang eh. Ikaw na ang magpatuloy. Guys, tira. Anong balo, oh, lapis gigilid niyo. Guys, tira. Oh, yun ang gagya po. Eh guys, lapis na naman. Ang kaya po. Dere nga, tagalan yan malabar ako ka. Huwag na rin po yung kanin, bakit? Bakit? Eh guys, oh. Lalaki. Kumain ka ng lapis sa light ko, Jay. Yung mga tumatis. Kapalitan niya ng lapis. Dami na, agasin yung lapis, oh. Guys. Agas ng lapis. Isa sa mga Tara, sa akin, eh. Ano mo, pang natin na mga kanyan, sa pag-trolling ka. Iwar niya, kabay ka, nakarapapan. Tagda nga, ay sapak yun. Ito, yan, tunay yan. Lapis siya yan. Tunay yan, ang lapis. Yan mo. Taka. Ay, putol. Tunay. Ayan o, barakuda. Kinain. Lintik na. Tunay ka na, oh. Sana ka tugon na. Ayan guys, oh. Nadali na ang barakuda. Tugon na.
Ito, sabi. Ito. Tana naman, sunod-sunod man. Sabi, puta ka na ng barakuda. Mga tagod lang. Ayun, tama sa sana. Yan na naman yung barakuda. Ayan na guys, oh. Parang yun. Tana niya, putik sana yan. Ayan, putol na naman sa barakuda guys. Ayan, putol na. Tana, putik niya na naman. Laut na pamunita. Ha? Oh. Kita, sige, play. Sige. Guys, tira! Kumain sa akin, hindi na uwi. Ngayon sa kanya kumain. Taba na play. Guys, sound guys. Iyo. Tunay yan. Yan na guys, oh. Sumabit.